So hello, good day po everyone. So ang video na to is regarding kung paano natin nabuo yung hybrid off-grid natin na system. So let's start with the specs. So let's start with the solar panels. So yung ginamit natin na solar panels is 500 watts na solar panel. So actually yung ginamit ko is JA Solar, pero hindi ko makita yung spec sheet niya, kaya ito na lang munang spec sheet ng Trina. So konti lang yung diferensya nila ng yung mga voltage saka IMP, yung mga specs ng mga PV, no. So ito sa 500 watts itong VMP, IMP, VOC, tsaka ISC. Ito lang yung tingnan natin kung ano yung maximum voltage na kung series natin siya, tsaka iparallel natin yung ating solar panels. At tsaka yung sa amps naman, sa current ng solar panel, dito na yung makikita sa ISC at tsaka sa IMP. So i-compare natin to into series and then in parallel also para malaman natin kung swak siya dun sa gagamitin natin the inverter, right? Okay, yung susunod naman po is yung inverter po natin, solar inverter. Yung napili ko po ng inverter is si POWMR, hybrid off-grid, 5,000 watts or 5 kilowatt yung capacity niya. So 48 volts, yung maximum niya na charge is 80 amps. So marami po ng features si VM3, 5 kilowatt. So ilalagay ko lang dito yung mga specs niya dun sa inverter, right? So yung nagustuhan ko dito sa POWMR kasi yung rated power niya is pwede mong masagad na 5,000 watts. Kasi yung ibang VM3 na mga ibang models o ibang brand is nasa 4,500 watts lang yung maximum nila sa PV input or yung rated power niya. So yung ito naman si POWMR na VM3 is pwede mong masagad ng 5,000 watts. At yung sa baba naman, yung nakikita nyo itong nominal operation voltage, ito yung sa makita natin dun sa VOC, yung voltage ng solar panel kanina. So yung maximum solar voltage niya or VOC is 500 voltage DC, and then yung ito yung range niya, yung MPPT voltage range is 120 to 450 volts DC. So dapat yung voltage ng solar panel natin na ikakabit dito is within 120 to 450 para hindi siya masira, right? So makukuha natin yung VOC ng ating PV kung isi-series natin yung ating PV or solar panels. I-multiply mo yung VOC sa number of series. For example, 5 yung series ko. So, i-multiply ko yung VOC para makuha ko yung range niya, right? Kung sakto ba dun sa with 120 to 450 na DC voltage yung VOC ko. And then, yung current naman, yung amps. Pag tinanong ko yung manufacturer nila, yung POWMR, binigay ko yung specs ng solar panels, sabi nila okay naman yung solar panels ko na iparallel ko. So around 22 to 24 amps yung output current kapag nagparallel ako ng two parallels, kasi yung total na connection ko ng PV is series of 5 then parallel of 2. So dalawang tagpa 5 na series, tapos connect na yung positive at positive ng dalawang series, and then negative na negative sa kabila naman. Then yung buong wire ng positive at saka negative, doon na yung pupunta doon sa pupunta ng PV input ni solar, ni inverter. Pero dadaan pa rin yun sa breaker, right? So ito yung simple diagram nila na nakalagay sa store nila. So ang nakalagay dito sa taas, diba, kung nabawasan nyo, yung maximum input current is 18 amps, which is ito yung tinanong ko sa kanila specifically kung pwede yung setup ko ng PV. Sabi naman nila na okay lang din daw yung setup ko, so hindi ko na lang ito pinansin. So it depende naman talaga din po sa manufacturer. So ito from PV going to PV input yung solar panel, and then yung AC input pwede yung sa grid natin existing, and then pwede din natin magkuha tayo ng AC input from generator. So then connected natin yung battery natin to the inverter. And isa din sa pinakamaganda nito na feature is pwede siyang gumana kahit walang battery. Kung ano lang yung harvest ng PV, ng solar natin, diretso niya i-convert to 220 or yung usable natin na voltage sa bahay. So, okay lang kahit, for example, ito muna yung inverter mo muna bibilhin mo, tsaka yung solar panel, tsaka late mo na lang yun na upgrade yung batteries mo. Kaya nga lang, morning mo lang siya magagamit o yung sunny weather mo lang siya magagamit talaga kasi, or daytime. Para siyang grid tie pero di siya pwede mag-sell. Yun nga, yun lang talaga na pwede siya magamit kahit walang battery. Right? So, kung may battery ka na, much better para makastore ka na ng sobrang mong harvest during daytime. Right? And sa battery, ang nabili ko is Blue Carbon Lithium Phosphate. This time, ng around 2020 to 2021, kasi yung medyo malakas sa market at time. So, medyo naghanap ako ng makakamura ako ng presyo. So, naghanap ako ng suppliers sa Alibaba. So, nakakita naman ako. Then, oh, mababa nga talaga yung yung presyo doon. Kaya lang, doon ka lang talaga malalakihan sa pag ship na yung shipment na from China to Philippines. Tsaka lalo na papunta sa amin dito sa Davao, mas lalaki yung shipment cost mo. So, okay naman siya. Problema nga lang is hindi siya brand new cells yung sa loob. Refurbished. O galing sa electric bus nila, parang ganun. Pero yung pwede na, okay na din. So ito yung spec sheet ng Blue Carbon, 48 volts, 200 Ah. So ang nakalagay dito, yung continuous charging and discharging is 100. Pero yung inverter na ginamit ko, si VM3, yung charging niya is maximum 80. Pero mga first 3 months nilagay ko 80 yung charging niya amps, pero binaba ko siya ng around 60 after 3 months. Pero okay na naman siya, halos wala namang nangyari kasi around 11 or 12 noon napupuno na siya eh. Nasa around 56-57 na yung voltage ng battery ko, so puno na siya that time pa lang. Kaya during the day, in-encourage ko yung mga tao sa bahay na gumamit kayo ng malalaking load during daytime or sunny time para hindi naman siya mababawas sa battery kung magagamit sila ng malalaking load kung gabi nila gamitin. So sayang yung sinarge natin sa battery, then i-discharge mo lang din ng in a short period of time. So mas maganda kung maglalaba kayo, do it in the morning or sunny day para sulit yung solar natin, di ba? So yun. More than 6 months now, the battery is still okay. Walang problema ang battery. So hopefully it will last long. English, wow. Sana nga kung may masira man, sana mapalitan ko o meron lang dito, sana dito ng parts Pero most probably, ang nakikita ko sa mga post sa Facebook is yung BMS lang pinapalitan nila eh, kasi stock pa to eh. Hopefully, itong sa akin yung nabili ko is good. Kasi yung iba, nare-reklamo kasi yung BMS nila, yung battery management system ng battery is nagpumapalya. So, minsan na masyadong nalulubat, ganun. So far sa akin, hindi naman. Okay? Then dito lang po muna tayo. Next video, abangan po natin kung paano mag-select ng tamang wires, tamang breakers ng ating system. Right? See you on the next video. Thank you. Peace.